Let's go. Oh, hindi maalon. Walang alon dito, di ba? Russ, say hi, man, to everyone. I know. Alright, naka-live tayo. Ang ilang pasahero to? Ha? Ito. Ato, nasa gitna. Pula. Oo nga. What's this rate over here? Daan ng kwan, yung parang kalsada yun siguro, Mega. Ay, hindi ka pwedeng punta doon sa
to.